178 police trainee sa Bicol ang nagtapos sa Public Safety Basic Recruit Course ng Police Regional Training Center o PRTC-5 sa Campo General Simeon Ola. Ginanap ang recognition ceremonies nitong Biyernes para sa batch 2024-01 Siklahib o Serbisyo Integridad Katapatan sa Lipunan Aktibong Huwaran Instrumento ng Bayan. Isa sa mga nagtapos ay ang 28 anyos na battalion commander ng kanilang batch na si Jidet Gresola ng Huban Sorsogon na inalay ang kanyang tagumpay sa kanyang mga magulang at sa bayan na nais niyang pagsilbihan. Pangarap ko po talaga maging part ng mga uniform service mga ganun po. Then at the same time para din sa family. Gusto ko po masuklian yung sakripisyo po ng parents ko po yung pamilya yung talagang sila po yung nataguyod sa amin At gusto ko rin mag-serve sa bayan And at the same time gusto ko makapag-influence sa iba para po mas mapabuti yung bansa po natin. Nararamdaman po namin ang makasama. Super proud po sa inyo. Makaming nakapasok sa ganyan. Good afternoon po sa lahat po ng mga visitors. Ganun lang po, masaya talaga. Again po, enjoy niyo po yung inyong time with your family. Ano niya sa buhay niya na yun talagang pangarap po kay Miss Jessa Verano. Naging panauhing pandangal naman sa aktibidad si Police Colonel Roberto Odivera, Chief ng Operations Management Division ng NPTI na nagsilbing kinatawan ni Police Brigadier General Arnold Abad, Deputy Director ng National Police Training Institute. Your commitment to service is an inspiration to us all. May your journey continue to be marked by honor, integrity, and unwavering commitment to our country. Pinuri din ni Police Colonel Richard Aquitania, Chief ng PRTC-5, ang tagumpay ng Siklahib. Actually, this is a stage wherein we acknowledge their hard work, their determination, their strength, and of course, their willing to transform from civilian life to a regimental life. Ibig sabihin, yan yung training, yan ang binibigay namin sa kanila for them to mold as a wholehearted officer. Ayon naman kay Police Executive Master Sergeant Ryan Lianaresas, Training Executive Senior Police Officer ng PRTC-5, 4 na buwan din ang naging pagsasanay ng mga nasabing police trainees. Sa loob ng mga buwang ito, mas hinubog ang kanilang kaalaman, saloobin, kakayahan at pag-uugali na mahalagang matutunan bilang paghahanda para sa kanilang aktwal na tungkulin at responsibilidad bilang mga bagong pulis. Mindsetting lang ang kailangan. Physically, mentally, emotionally. Kailangan nakahanda tayo, nakaprepare tayo kasi hindi basta-basta ang pagiging pulis. Kailangan ng masusing paghahanda, preparation siya nga. Samantala, muling isa sa ilalim sa 2 buwang training ang mga police trainees sa ilalim ng nasabing kurso at sunod na isa sa ilalim sa patrol, traffic at investigation training sa loob naman ng 6 na buwan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.